Remix. Magandang umaga. Gagayak naman kami naglaot ngayon. Ito nagluluto ng ulam. Wala naman kaming kasabay ngayong naglaot. Panghalo namin Chay Bagyo. Chay Bagyo. Remix unikit panghalo sa linaga sinabawang baka. Nilagay sa baka. Chay Bagyo. May laman yan na tangkay. Ito Remix, nagdala kami ng reservan gasol. Mauubos na yung gasol namin na ginagamit dito. Mahina ng apoy. Bali, tatlo lang kami ngayon masisid. May mga trangkaso yung kasama namin. Paring Jun Red sa kasi Buddy Alex. Kami ngayon si Ubit. Pati si Remix Rick. 295 na. Tatlo lang muna kami si Magkano? 295 ang gasol natin. 295. 95, 5 piso na sukli ng 300. Bumaba na pala. Tumas kami ni. Bumaba ka mo yan. May 300 na yan eh. Yan. Ay, sorry, kaya lang nakapalit Babaliktad ito. mo na yung mabalita. Yan lang nakapalit. 295 daw yung ano. Basi. Ano yung mga tubig, mineral? Mineral ini, ato ni mo nini, ini nato ni pansaing. May baong kami ng mineral na tubig. Pansaing ito, pansaing ito, mineral. Ano yan? Mineral. Ito, dalawa. Sa itong pansaing natin. Yan. Yung ulam natin ngayon, ano yun? Ang ulam natin ngayon ay baka. Pinapakuluan muna. Anong luto yan? Ano, yung sinasabi sinikang. Sinigang na baka. Baka na may sinabawan. Nakulo na oh. At di ba ito? Kunti na. Kulo na. Nakadala, nakabibuan, nakasabi. Sinigang daw sa baka. Ito, pampalakas ang tuhod. Gabi na. Nagtagay ka kagabi, nagtagay. Waray, baka kayo baga na nakita na. Karupturan ng atong pagkain, mahapin na. Likod. Aray ko na magtagay. Ay, waray. Kasi nanakit na yung tarugtod niya. Wala na akong. Likod, baka magulol. Kami ngayon no, sa gasolinahan. Nangarga ng gastos. Nandun pa si Remix Purdin. Yan mga kurano. Nagko-complete ang baon namin. Ano? Inerbon. Inerbon. Ang palakas. Panghalo sa sinigang na baka. Pitsay Bagyo. Na, Remix. Di na naman makinista, magkakarga na. Kompleto na ng gastos. Bigas na to, bigas. Bigas na. Na. Pangmeriin. Yan mga baon namin, pati sa drinks, tinapay. Nilalawin ako ng inerbon nila. Inerbon? Yo, Remix, sahonin na yung sinigang na baka, wala pa palang pansahog. Sahog. Ito nga tagaluto. Yes, ngayon ka natin. Yes, kamatis. Nilagay na yung daon at Pitsay Bagyo, wala pa palang pansahog. Baka, kung tiniliyahan na. Ito nga din. Yan, ay, tama lang yan, buddy. Masak kulay. Ang tama. Pagkita. Sugo, Remix. Sugo. Gawil mo. Bulihin namin itong maliglig tsaka sniper. Karamulyo ito eh. Malayin mo, sorry ka nagkukay. Bakit ka malagyan? Dating mamaya. Anong gagawin dyan? Doon, inumin. Inumin. Tanggal sa uwaw. Ini. Ano? Sito. May dito rin. Ito, dito rin. Sito. Ano ito tambaon? Hindi man nga sito. Dito rin dito. Ano? Dito rin. Dito. Lalagay mo yan sa hilo. Lalagay sa'yo para lumamiglag ng konti. Para may mamaya mainit. Remix. Lang yan. Kakainan muna kami bago bumiyahe.
tubig. Masayad na palo namin sa tulay. Hindi, tagalin mo na. Mataas. Pupundo na pinbalasador. Dito na kami sa spot. Ilan di pa? Siyam. Siyam na di pa daw. Hindi na kami dumaan ng Fortune Island. Diretso na kay medyo kalmadang alon. May bato. Ito pala. Sabihin mo na para Riyat Kawil. Kamaton. Natin, ulam natin, hindi mo alam. Laging hindi alam kung anong ulam na lulutuin. Nakita. Kanina. Ano namin ng panghapunan. Kalawa mo naman yung nakawil. Sarang kami ng daunag. Bigot mo ka. Ano naman ang kaldero? Luto. Luto na ano? Bugas. Galing talaga, galing. Bahaw. Bahaw pala yan eh. Bahaw. Namun bahaw nga. Sabi mo luto na bugas. Eh. Namun hanay. Namun hanay. Namun tira ka ina. Mata. Sasayin ka muna. Kain mo na. Naghahanda na sila ng kawil. Ari na naman ng gagawin ng lapu-lapu. Remix, kahuli na sila. Lapo, may gawa remix. Kadali na sila ng lapu-lapu pula. Yun oh. Ang laki. Ano na yan, check? Dito na. Buhay pa dito kanina ng 18, so nagkawilaan ay. Upay naman ito ng isda. Bitilya. Nalalim. Nandun yung mga pamalastar na buhangin. Tayo kapabakon.
Apple. Iba ang ano eh. Dito. Yun, luro. Ang bakasan. Dami na huli oh. Kalahating taro na. Namatay. Bakul na lewat. Simpo. Busan ng laman yung isang tangki. Busan namin. Dito pa yung tira namin kanina na ulam. Baka. Magandang nahuli. Makakapagbintangan bukas. Lapulapot sa kaluro. Oh. Nah. Hindi pala sa bawan yan, ano? Sabuan. Ano bakit sa video ng mga videos? Thank you, Lord. Dahil binibigay nyo na ano, biyaya. Kaya din pala sa loob. Yung biyaya ng mga Bago lumubog ang araw, mga kaisang timba na kami. kita udah masuk ke gorok merah kuya. Yang gorok gembira. Diyos, ating mga suro na. Ano mag-bakul. Lebih. Yang dalawa.
Iyak, buwas po natin. Saka, ano pa? Yes. Sibuyas, bawang, luya, Luya. ini. Remix. Aming kusinero magaling talaga magluto pagdating sa adobo. Yan ang pinaka-dabis niya niluluto, adobo lagi. Ang paborito sa gabi na. Adobong tuna na naman. Tapos na kami nagluto ng adobong manok, adobong baboy. Yun, adobong tuna. Ito na naman kami. Magaling talaga pagdating sa adobo. Kung sino magpapa-adobo dyan, tawagan nyo lang si Ben Balatador. Magaling ito mag-adobo. Kahit anong ulam, basta adobohin lang. Buhi lang eh. Huli naman oh. Yun. Huli na naman. Ang laki ng luro oh. Mga tito nila. Dami talagang isda dito sa Bahura. Nakawin lang kakaisang timba na. Kahit talaga dito sa Mahura. Kaso lang malayo lang talaga. Ganda talaga dito sa Bahura. Ulam pa lang adobong tuna. Ito na. Di sa gilid, minsan tuyo lang ulam namin doon. Laki mi. Laki may itlog. Dito sa laot, tuna talaga na adobo. Kaninang umaga nilagang baka. Kaya amin. Aman. Ngayon maghahaponan kami adobong tuna. Ito na naman. Oh, yun. Man! Man. Luro. Dami na naman luro. Lalakihan luro. Ito. Mulmul kung tawagin summer. Mahal ang kilo niyan dito sa Cavite. Si Uramix por din nangangalay na yung braso kauhulmot. Hindi na nasabitan. Hindi mo kapasabi. Hindi mo kapasabi. Hindi sarap. Ayusin na namin itong isa. Para sarap. Di na tayo maglalagay ng bitchin. Hindi na lalagyan ng tuyo yan. Lagyan natin ng konti. Saka suka, Saka suka. may suka rin yan. Mantika, mayroon pa. Lagyan pag-oras pa ulit ito, nalagyan natin ng konti rin ng mantika. Para Saka, medyo saka ano pa? panghabol. Saka hindi na natin lagyan ng asin yan. Hindi Lalagyan na. na natin ng konting tuyo. Tuyo na lang. Tote. Sa makina. Ito, namin na yung tuna namin tuna. Kasalang na. Kasalang na namin yung tuna. Tapos may magic sarap. Hindi na namin nilagyan ng bitchin. Bugod ang suka. Nakasi lang. Tuyo. Meron na. Mantika. Akin na, mantika. Tapos yan. Ito. Okay na. Dito ka mo mantika, kunti. Tapon na natin ito. Tapon mo yan. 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 Kaya. Diyos na. Lagyan namin ng tubig. Yan. Yan na. Yan na.
Sa hangin siya tatakpan namin. Iyan na, makiitik pa na naman adobo nga to na. Ano ko na yung tubig bin? Dali na. Patindungan to. Yan. Adobong tuna. Labuhan na kami. Remix. Kami. Kailan. Tikim na kami nilo. Tumibin pala sa doon na adobo na naman. Na naman na. Adobong Magan. adobong tuna. Pangamdong kan. Baka.
to Remix. Magandang umaga. Kape. Kakape kami ngayon. Ito, salamat. Amin biskwit at saka mamon. Mamon at saka biskwit. Ito na amon kusinero, magluluto na naman. Ano yan? Ang luto yan, boss? Adobong paksiw. Sini. Basta may adobo. Nakasaing na, nakasalang na yung kaldero namin. Kape na. Kape. Hindi na kami umalis dito sa Bahura. Na. Ulan. Dito na lang kami pumundo. Pangalan nito? Creamy latte. Creamy latte. May kanya-kanya kami dito. Yung iba may gatas. Iba sa labat. Kaya ko dito sa mamon. Siyempre, ito yung ano nito. Ano? Nalapit na siya. Nalapit na si career. Nangingitim ang kalangitan. Parang labanat na naman ang ulan. Ulan na dun sa gilid.